Sunday ng hapon? Naku, hindi bes. Bakit? Grabe, pumutok kasi yung Taal Volcano. Sobrang lakas ng ashfall. Kahit malayo na tayo dito sa Manila, abot pa rin tayo. Tapos sobrang sakit sa dibdib mo. Naku bes, kasi balita ko masama yun sa kalusugan. Tsaka kailangan nasa loob lang tayo ng bahay. Oh, bakit? Pero meron ka bang mga safety tips na may bibigay dyan? Oo naman bes, ayon kasi sa nabasa ko, kailangan yung gamit nating mask is N95. And kung surgical mask naman daw, kailangan may 2 layers of tissue. Tapos kung nasa bahay ka naman, huwag mo i-switch yung aircon para safe. Naku, bes, salamat. Buti na lang nasabi mo sa akin yan. Hala, may order pala ng kape. Oo nga, sa haba kasi ng tips mo, baka lumamig na yung kape mo. Parang siya, ang lamig sa'yo. Naku bes, ang drama mo. Tara na nga. I wish I knew order ko. Thank you!